Oh. Eh, kinilig. Bidum pom pom. Boom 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 boom. Ay, hindi. Huwag niya pala. Iba na pala. Scoot over, scoot. Shit. Alrighty, it is I, Banana Man, here at Alak Tutorials. Kasama ko ngayon si Rick J. Chad Luterio. Kirisama nasang ka na! Ito, hindi ko alam kung sino sa kanilang dalawa yung nagpangalan nitong halo. Si Rick lang nagpapangalan, di ako. Ang pangalan na ito, Rage! Ay, kala ko naka-challenge pa rin tayo sa walang tatawag. Para ka namang patay eh. Basta Orange Wave Dragon Ball. Yeah. Orange Wave Dragon Ball ako na gano'n nun eh, si Clearin. Huh? Di ba kaya ka nagkaroon ng idea sa Dragon Ball kundi dahil kay Clearin? Ito, for the first time in history, magagamit na din namin to. Nice. Kaya mag-focus. Yung pinakauli nating nagamit yan is kasama talaga yung may-ari ng bahay na to. Yup. Wait lang, Ed Kaliwag. Ed Kanan naman, Ed Kanan. Oh, Ed Kanan nga eh. Tama Ayan. ba tama? Kanan Kaliwa to, kaliwa, ito kanan. Woo! Next, syempre, ito, kailangan natin to. Orange juice. Barangay. Ayaw magpakita po yung lighting scene. Basta Zesto orange drink. Ayan. Si Ben. Kriso. At dahil wala ka ngayon, Patay ka sa amin. Ito lang yan. Ano to? Tang inumin. Tang apple. Apple. Tang apple. Tangin ang Pre, huwag naman ganyan. Pero huwag naman dadabog ganun. po ako, pasensya na. Zesto, big 8. Ayan. Big 250. Ihalo muna natin sa baso tong Zesto apple. At okay, since tatlo kami, Siyempre, din yung isa din kami ng gawain. gusto nyo 3 ounce? 2 up lang, buddy. 20 up lang, men. Uuwi pa kami. Uwi nga pala sila. Dumayo pa ng galing silang Rizal na lang. Para... Rizal. Bundok ka lang, bundok. Oh, gusto niya yan? Galing Rizal, dumayo pa ng Mandaluyong para nang umilo. Yan. O, di ba? Tama yun. Sa makita ganun ka... Dedicated, umino. Dedicated. Ganun ka dedicated. So, yan. Tawag ka naman siya. 2 and a half. Oh my God, baho yan. Mong punuin ng todo, buddy. Parang ayaw mo na kami pauwi yun eh. Ba't galit na galit? Kaamoy niya yung gin eh, no? By the way, kaya na-trauma kami sa mga amoy ng gin. Panoorin niyo yung Link down below. Ilo ko na-upload na tayo. Sige, link down below kung di pa na-upload. See, So, muna kayo. 2 and a half ounce ng Tanduay rum. Ilang ounce na ito? Ano to? Dark. Kayo to. Siyempre, kailangan mas marami. Ano yan? Tang apple. Ba't ganyan yung tsura? Apple ba yan? Apple yan. Baka may halo yan, apple na may. Ha? Apple nga lang. Suntukin kita yun. Galit na po. Dadalawa tayo, so dapat 6. Uy, salamin ko! 26 ounce. Salamin ko! Tansya ng 6 ounce Kukunin ko ba? muna yung salamin ni Rick. I shall return. Fuck! Di ka siya, ang tabaw mo, buddy. Uy, nagsalita! Ha? Nakita ko yun. Close nyo? Di kayo, sakto kayo 6 ounce yung ginawa ko. May trademark na ako dito eh, basta kasama ko sa Alak Tutorials. Laging sobrang pangalo. Kung nais mong matanto. Sige na! Zesto apple. Apple ba yun? Diba? Apple. So, same shit. 6 na ounce. No? 6 kasi tigdalaw kami. Hey, Apple! Hey, Apple! Hey! Hey, Apple! Hey, Apple! Apple. Hey, Apple. Hey, Apple. Apple. Hey. Hey, Apple. What? Knife. Huh? Oh. Oh, I warned you. Ow. Smell. Balik natin yung smell. Sige. Balik natin yun. Chad, smell. It's Professor Chad, by the way. Nalaman namin na teacher na pala siya. Hindi to teacher, tinuturo lang na certain ano. Same shit. Teaching lang.
Wala na, patay na. Okay ka lang. Okay ka lang dyan. Okay, Tulog 6 na ounce din. Siyempre, hindi mo wala yan. 6 na ounce ko lang. Ay, pag yan dito, ano, ounce rin ba ito? Hindi. Hindi ang kulit naman ito na Reggie. Siyempre, since malapit na mapuno, uy, kailangan ba natin yung mga yan? Okay, since malapit na mapuno, kailangan natin, ha? Ikaw yung malapit sa ano. Ito. Hindi, yung malapit yung box ko yun. Yung box ko malapit. Kunin mo na. Kunin mo yung box. Yelo? Oo, kunin mo na yung yelo. Hindi natin sasabihin sa kanilang kukunin kong yelo. Hindi namin sasabihin sa inyo na kukunin namin yung yelo, di ba? Hindi nga natin sasabihin sa kanila na kukunin natin yung yelo, di ba? Diba? Hindi namin sasabihin sa inyo. Para hindi nyo alam na kukuhain namin yung yelo. Kasi, pag sinabi namin sa inyo na kukunin namin yung yelo, Malalaman nyo. Malalaman nyo, wala nang thrill. Hindi Siyempre, na kayo mabibigla. Uy, may yelo pala. Tulo to yung yelo. Brace forever! Ba't pa lang brace for impact? Hindi pwede. Wag. Bali, tipid-tipid. Tipid-tipid muna tayo ng paglagay ng yelo kasi punong-puno na. Siyempre, isa mo. Enter the video. Shake thoroughly! Salamat, Kirizam. Enter the video. Ano shake yan? Teka lang kasi... Bago ako na. Tiny. Panibagong ano yan, mga basa natin ngayon yan. Kasi wala kami sa HQ. Pang malupitan yan. Oo na. Hindi gigil ako sa'yo. Sige. Sige. Sige, magsuntukan ko. Sige. Bouncy! Ayun na. Ito na pre, pinakahintay na Pinakahintay ko yun. So, ito. Wow! Paano naging orange to? Paano naging orange? Paano naging Red orange yan eh. to? Sino nagsabi ng orange wave? Siya nagpangalan ng Parang orange kasi wave. nagalo kayo ng tang. Sabing tang, apple. Oh. Oo nga. Sino ba naman kasing nagsabing orange na? Siya nagpangalan ng orange wave. Napaka ano. Tapos ang kinalabasan, orange ba to? Or color blind lang kami? Si Reggie talaga eh. Color blind ba ako? O orange talaga to pero red yung nakikita ko? Ako lang ba to? Ano, parang orange. Yun nga eh, no? Parang orange siya. Amoy yung Tanduay ba? Baby drinker. Anong Jireh? Ano kailangan natin gawin? Drink thoroughly! Salamat Manong Jireh. We're gonna taste this thoroughly. Taste! Hey! Teka lang. Ano naman yun? Parang kawawa naman si Manong Jireh sa pwesto natin. Pinagigit-gitan natin dalawa. Hindi ako si Manong Jireh, si Bana naman ako. Si Bana naman pala. Si Manong Jireh patay na eh. Para. Dasal nyo na lang po ako kasi... First time, ito yung nakakatakot sa Alak tutorials, no? Hindi. Amoy lang. Amoy lang pala. Aftertaste. It smells scary. Tapos may aftertaste May siya ng Tanduay. aftertaste siya ng Tanduay. Pero yung first, matamis yung first taste nyo. Yung ano, yung Zesto apple yung ano yung lumalaban. Zesto apple yung nalalasahan ko. Tang apple din. Tang apple yun na. Tang apple pala yun. Pero lasing na ako, nahilo na ako. Hindi ko makaya. Oh my God. Oh, matapang to. Uwi pa tong tay. My God, ano ba kayo? Parang bata ba kayo? My goodness. Parang may balak akong lasingin dito. My goodness. Gusto mo malasing? Bakit gano'n? Buddy, may pasok ako bukas. May pasok. Ay, bala ko pala. Professor Chad pala to bukas. So, paki-explain sa ating mga viewers kung ano nalasahan nyo, kung ano masasabi nyo sa lasa. Rick J, ikaw muna. Gulat ako yung amoy, Pangit. pangit. Kaya, Sabi ka na ba eh. Paano yan pag ano, may trauma yung iinom, di na nainom. Pero, pinainom mo, masarap, tapos, parang may ano siya, tatlong part siya eh. Intro, mid, tapos yung outro. Outro is yung ano, Emperador, Emperador. Wala nga ng transition, di ba? Wala nga na, yun lang. Okay na yun. Wala na, nasabi na niya eh. Kasi hindi. Hindi, ano lang. Hindi eh. Gusto mo, may sarili kayo. Sige. Sige. Aftertaste lang talaga yung Tanduay. Pangit yung aftertaste. Masama yung tama. Alam mo na kung ano kasi lasa nito. Kasi lasa nito yung red alert. Ay, oo. Ito yung lasa na red alert. Siyempre, shoutout time. Paboritong part niya to.
Shoutout kay Rona Mojica. Buhay ka. Okay ka? Di buhay ka! Huwag skip ads mga kaunggoy! Malaking tulog sa Gplanasquad! Nago! Yan ang pinakamaganda mong sinabi. Pinamaganda yan. Nilike ko nga rin yun eh. Kaya ako hinart at nilike, diba? Si Chad lang talaga hindi nag-like. Next! Mukha naman na maganda siya eh. Kaya okay lang. Putragi sa gantong vlog talaga yung masarap panoorin. Masaya lang. Tapos haha emoji tsaka heart. Ayos yan. Salamat naman. Salamat naman. Sabay tayo. Sabay tayo lahat, sabay tayo lahat. Eh kinilig. Sige, namatay ko ulit sa video. So, shoutout nga pala kay Eva Mende. Mende, what are you? Ang, sabi niya, ang hirap magbigyan ng tawa ng madaling araw, LT palagi sa mga kids nyo. Bakit kayo nanonood ng madaling araw? Ako nanonood din ako ng madaling araw pag may early access. Roaming out. Salamat sa comment, Eva. Pero next shoutout. Team Payaman should make a taste test of this alak recipe. Si Alex Manuel Morales. I-ano nyo, itag nyo siya. Itag nyo yung Team Payaman. Tag nyo yung Team Payaman, lahat sila. Wow! Ano to? Wow Andrade. Sisigaw lahat ng subscribers. Yung Gplana. Ng malakasan na O'Reilly pagpamansin ng Team Payaman. Yun! Oo Hindi naman. Paano yung sigaw mga Try ng na Jireh? kami si... Alrighty! Okay na. Ayun, so Okay na. magiging masaya lahat. Kayo tontawa, kami bingi-bingi. Okay na ito. Sana nga mapansin ng Team Payaman. Kung hindi, okay lang. Pero sana Okay, talaga Pero, Oh, baka lang naman. Baka lang naman. Okay, rating time. I-rate na natin. Naubos na natin. Pero 7.5. 7.5 sa kanya. 8.5. Bukit. Wala lang, tinanong ko lang. Para May rating na yan? Ano ba to? para sa akin, 7.1. Ay, kala ko 7.5 eh. Hindi, okay naman siya. Pero yun lang, yung Aliw, ba't kayo 7? Huwag niyo i-flat 7. Pag 7 kasi, ibig sabihin negative na lahat-lahat yun. Pag Flat 7 ba ang sinabi namin? May point, di ba? 7.1, 7.5. Anong problema mo sa 7? Huwag nga lang bababa sa 7. Anong problema mo sa 7? 7 and below, yun na yung mga Anong problema mo sa 7? Ha? Anong problema mo sa 7? 7.1, munti ka na mapunta sa pangit, pero may mga magagandang traits, kaya napunta sa Alam mo. 7.1. Ganun pala yun! Hindi, alam ko na kung Ano anong nga? problema ni Okay. Ricky sa 7. Ano? Yun yung grade niya lagi. Oh, you son of a bitch, you slacker! Yung ang yabang yung magtanggal na sa lahat. Sira pala. Kasi sinira kasi na yun. Basta yun. Sinira kasi. Like, Sinira kasi yun. Oh my God. like, comment, share, subscribe, Mago! And don't forget, we love everybody! Nagawa na because Banana Man said so. and Rick J. Chadlateria. Walang tigil po tawa niya. Shoutout sa comment of the day. Shopee Star. Ay, nakikita niyo na yung comment of the day. Alam niyo na kung paano sumama sa comment of the day. Walang tigil yung tawa nitong shot! Peace. Nangyari kay Chan. Ang yabang ng pagkakaganon niya. Nalaglag yun. Ay, okay tayo dyan.